The views and opinions expressed by the hosts and the guests do not reflect those of the show, the management, and the company. Hello, sa ako dito, tamang oras mismo po ba ito? Joseph Martinez po ito. Aaksyonan po ba agad natin yan? Ora mismo. Tandaan nyo, ito yung dating airport. Ano namang kayong dalawa pinagchichismisan yung mga marites kayo, ha? Magandang hapon sa ating mga masugid na taga-subaybay. Live na live po tayo ngayong araw ng Huwebes para magbigay ng serbisyo publiko. Magandang araw sa iyo, partner. At syempre, ngayong araw na ito, partner, makakasama natin ngayon si former Congressman Christopher Quito ko. Serbisyo ko, Quito ang totoo. Yan. Para magbigay tugon sa mga problema na inilapit ngayong araw sa ating programa. Kong, magandang hapon po. Yes, good afternoon sa inyo at kay Kapitana. Okay, so yan, partner. Actually, partner, napakasaya ngayon ni Congressman Quito dahil partner, aside sa, alam natin partner, yung pagtulong ni Congressman Quito ay masaya siya partner dahil ora mismo, partner, tutugunan niya itong problema. Alam mo, partner, ang sikreto ng kaligayahan ni Kong Quito, masaya siya pag siya ay nabibigyan ng tsansa na makatulong. Opo. Oo. At syempre, partner, live din tayong napapakinggan sa 90.3 Radyo Oragon, Sorsogon, 88.3 sa Catanduanes, 90.7 Legazpi City, at live na rin tayong napapanood sa ating YouTube account. Napapanood rin tayo sa Congress TV tuwing alas 7:30 hanggang alas 8:30 ng gabi mula Lunes hanggang Biyernes sa PTV Digital Channel 14 sa Metro Manila, Channel 46 sa GMA For the Backs at Channel 2 sa ABS-CBN TV+. At tuloy-tuloy pa rin ang pagtulong para sa ating mga masugid na taga-subaybay. Maaari po kayong makatanggap ng 1,000 piso na handog pa rin sa inyo ng ating programa at ni Congressman Saldico. Mga kaibigan, umpisahan na natin ang pagbibigay serbisyo publiko. Isang barangay sa Kamalig Albay, 3 taon na raw na nagtitiis sa dilim matapos silang maputulan ng kuryente dahil sa kanilang lumubong bill. Hindi na raw kasi ito nabayaran ng kanilang dating kapitan. Kaya naman ang kanilang kapitana ngayon na si Kapitana Annalyn Leona ng Barangay Mabunga, Kamalig Albay, humihingi na ng tulong sa ating programa. Ang kanyang panawagan, panuurin po natin. Nanawagan po ako sa Ako Bicol, Tabang Ora mismo. Sana po matulungan po kami sa problema namin sa Barangay Mabunga. 3 taon na po kaming walang kuryente. Bilang kapitan po sa Barangay Mabunga, ginagawa ko po ang lahat para maresolba po ang problema natin sa barangay. Kasi po sobrang hirap, yung hanap buhay po nila medyo naapektuhan. Mahirap po talaga. Nagmamakaawa po ako sa inyo. Sana po matulungan po kami. Ayun, partner. Nakita mo, partner, isang kapitana na may pagmalasakit sa kanyang constituents. Maluha-luha si Kapitana habang idinaraing ang problema ng kanilang barangay. Alam mo kasi, bilang ina ng barangay partner, hindi lang yung sarili mo ang iniisip mo, kundi pasan mo ang problema ng lahat ng constituents mo. Komunidad, syempre, Oo. partner. And 3 taon, partner. Akalain mo? Tama, 3 taon. Akalain Halos mo 3 tatlong. taon, partner. Alam mo, na partner, madilim ang kanilang lugar. Yan ang pinakadulong barangay ng Kamalig. Oo, ang boundary niyan, Kapitana, Hubilyar na. Opo. Ibig sabihin nito, partner, nung dati pang kapitan, hindi nabigyan ng solusyon, kaya siya, partner, sa pag-take over ng Bapa ito, partner, problema, Bapa. agad Oo. ang hinarap Sinalubong ni niya. kapitan. Opo. At kasama natin ngayon si Kapitana Annalyn Leona. Magandang hapon sa iyo, Kapitana. Magandang hapon po. Opo. Kapitana, bakit po umabot ng 3 taon na walang kuryente yung barangay po ninyo? Sige po.
Dahil po sa humahawak po ng BAPA. Aso bapa. Oo. So kadalasan kasi partner, pag bapa ganun na nangyari. So, yung humahawak ng bapa, hindi nabalanse ng maayos yung pera, Yes po. hindi nabayaran. Hindi po nabayaran. Anong taon po kayo naputulan? 2021. 2021. Hanggang ngayon, sa mga oras na ito, wala pa pong kuryente. Yes po. So ano po ang ginagawa sa araw-araw ng mga kababayan nyo, Kapitana? Siyempre, pag araw, maliwanag. Pero pagdating ng gabi, sobrang dilim po ng inyong barangay. Maaga pa po, mga 5 o'clock, kumakain na po sila para kasi po Yung madilim pa. dinner nila, yung Opo. panggabi, ano? So alas 5 pa lang kumakain na para wag na abutin ng dilim. So ibig sabihin, yung kanilang kakainin sa gabi, mga alas 3 pa lang o alas 4 pa lang, niluluto na. Yes po. Ay, anong oras po natutulog yung mga tao sa inyo? Maaga po. Mga alas 6, tulog na. Opo. Ayun. So, marami pong nakagawa ng bata sa barangay nyo. Oo, Kasi madilim madilim. partner. Oo, wala masyado silang pinanggan. Wala silang Lumubo ba? ginagawa. Lumubo ba yung Medyo mga po. maraming bata? Ayun. Maraming buntis. Marami. Yes po. Ayun, sabi ko na. Okay. Kapitana, sa magkano po umabot yung bill ng kuryente ninyo na hindi nabayaran? Nasa 99,000 po. Wala pa po yung surcharge. Tsaka yung sinasabi po nilang, Penalty. yes, penalty po. Ayun. So, yung So, palang isang libo na na... lang partner, mag-iisang daan na. Oh, pero pag sinama mo yung Ay, surcharge, isang saka yung mga isang penalty, libo, oo. pag sinama mo yun, sobra yung partner. Aabutin yun, pag-estimate ko nga partner, mga aabutin yan, mga 150. Okay. Nasaan po, saan ho ba napunta yung pundo ng pambayad ng barangay? Kasi, mayroon, alam mo, marami na ho akong na-interview ng mga bapa na nagkaganon. Kung minsan ang nangyari, biglang naglaho yung may hawak ng pera. Hindi na umuwi, pumunta ng Maynila. Sa barangay po ninyo, Kapitana, anong nangyari? Sa barangay po namin, namatay po yung unang humawak. Ayun. Namatay. So, hindi mo na mahahabol, Yung partner. pera partner, hindi na alam kung napasaan. O, patay na partner pa. Oo. Paano mo tatanungin? Parang utang din yan partner. Pag namatay yung umutang, fully paid na. Oo. Dito, wala na kayong pwedeng Wala na po paghanapan kaming ng habol. pera or sino yung umawak. Hindi man naipasa sa mga anak or asawa, so wala na. Tatlo po kasi sir, ma'am, ang humawak po ng BAPA sa amin. Yung una po, si Erwin Mimay, namatay po. Namatay. Yung pangalawa po, dating kagawad po, Nelly Marilia, namatay din. Namatay Ay, sus, din. ang hirap pala, nakakatakot na maging baka kolektor. Kuwan pala, parang may sumpa yung paghawak ng Yung baka sa inyo. pangatatlo, Pangatlo po, si Salvador Tolosa po, buhay. ay, buhay. Malakas pa. Malakas O po. nagkakasakit na, hindi pa. Hindi pa man po. Okay, Diyos okay, ko, sige. Joseph, Ay, oo. mahirap yun. Nakakatakot. Pero, Kapitana, kasi sabi mo, namatay yung mga humawak ng pera. Yes po. Pero yung mga residente, nagbabayad naman po ng maayos. Yung iba po, nagbabayad ng maayos, yung iba po, hindi. Okay. Kapitana, kailan lang po kayo naging kapitan? Last December 2023, So, bago first po kayo term. umupo, dati na pong namumroblema itong lugar po ninyo dahil wala pong kuryente. yes po. Mhm. Ngayon, Kapitana, saan po kayo nag-uopisina? Kami po sa Barangay Chapel po, kasi yung barangay hall po namin problema din. Ano pa yung problema sa barangay hall na yan? Parang pag-upo mo, Kapitana, Partner, Puro problema. Puro puro problema. problema yung pinamana sa'yo ni dating kapitan. Yes po. Pero iyan ang mga problema mong yan, Kapitana. Sabihin mo na lahat ngayon, ha? Samantalahin mo na itong pagkakataon na ito na nandito ka. Mhm. Paano po yung mga bata sa mga oras po na wala po kayong kuryente doon po sa inyong lugar? Paano po nila yung experience nila sa pang-araw-araw? Mahirap po para sa mga bata kasi po lalo na po nung pandemic, wala pong kuryente. Siyempre po kailangan ng mga yung cellphone dapat maka-charge. Wala pong ma-chargean. Mayroon din po kung walang pera, hindi po sila makakapag-charge. Doon po ba sa barangay nyo, Kapitanan, meron pong elementary school? Sa Mabunga po, wala po. Sa Taluto po. yung Sa katabing kalapit na barangay. barangay. Opo, Opo. So, paano po nakakapag-aral itong mga estudyante, yung mga bata po doon sa inyong barangay? Ngayon po, okay man po kasi malapit lang po ang school ng Taluto. Maglalakad. Opo. What I mean is yung pag-aaral sa gabi, kung may mga assignments, may mga take-home
mga activities. mga alas 5 pa lang, Alas partner, tatapusin mo na. So, ibig Kandila. sabihin, nag-strategize po yung mga Yes bata at po. mga magulang. Okay, so ganun Tsaka may mga kahirap. solar man po. Ayun. Tsaka po may ano po akong mga solar na inilagay po sa mga bahay nilang ano. Pero Ayun. lahat po ba nalagyan ng solar? Hindi naman po lahat ng purok, pero at Ayun, least partner, po, oh. meron May lang mga po. kandila. Oo. So parang mabenta yung mga kandila doon sa inyo, Kapitana. Lahat po ba ng mga sari-sari store doon meron ng tindang kandila? Meron po. O, mabenta, ano? Sa At- kerosene. Opo. Oo. Kapitana, naandito po kayo sa programa, kaharap nyo po si Congressman Kito Ko. Ano po yung gusto nyo pong mangyari at hilingin po sa kanya? Sabihin mo na, Kapitana, huwag ka nang mahiya. Itodo mo na. Ako po, humihingi po talaga ako ng tulong sa kay Kong Kito. Ako Bicol, Tabang Ora mismo. Para po marisolbaya ding problema po naman dito sa barangay. Dakiluom ko pong pasalamat kay Kong Kito. Kahit ano po, basta po, thank you so much po, Kong Kito. Nakaharap mo na siya ngayon. Parang nakakasiguro ka na. O, ha? umaasa po ba kayo, Kapitana, na sa paglabas mo dito sa ating studio ay May solusyon may ang problema. solusyon? Magiging maliwanag na muli ang inyong buhay. Pero napansin ko lang, Kapitana, kanina, napapaluha ka doon sa panawagan mo. Yes po. Bakit po? Kasi po, sobrang hirap po talaga bilang Ina. barangay official. Siyempre, Ina ng ikaw ang bayan, laging... ina ng barangay. Lagi silang, lahat ng sama ng loob nila, sa'yo nila sinasabi. Naiinggit ka ba doon sa ibang barangay, sa katabi niyong barangay, na maliwanag paggabi, pagpasok mo sa barangay mo, talagang purely madilim na? Okay, huwag ka nang umiyak, Kapitana, sapagkat para sa problema nyong yan sa barangay ninyo, kasama natin ngayon si former Congressman Christopher Kitoko. Magandang hapon sa iyo, Kong Kito. Yes, Joshua, magandang hapon sa inyo at Rene at kay Kapitana. Opo. Kong Kito, narinig po ninyo at harap-harap ang napakinggan ninyo ang panawagan ni Kapitana tungkol sa problema ng kanilang barangay, sa barangay Mabunga, Kamalig. Ano po ang ora mismong action po ninyo at magagawa po ninyo? Yes, pupuntahan agad natin yung sa ALECO, sa cooperative, para maayos kung magkano yung babayaran. Actually, hindi lang po ito ang humingi sa akin ng tulong. Sa barangay Talahib ng Daraga at sa Maryawa, may binayaran din akong ganitong problema. So ibig mong sabihin kong, yung binabanggit ni Kapitana na babayarin at pagkakautang nila sa ALECO, sasagutin mo na? Yes, oo. Ora mismo? Ora mismo. Uy! Uy! Oh, kasi- Kapitana! Thank you so much Uy, po, ikaw Kong talaga. Kito. Ayan! Including yung mga So, wala na yan. penalty and Yes, all, basta mabalik po yung kuryente. Basta sagot mo na maibalik po. agad, ayusin natin sa lalong madaling panahon. So hindi ka nagdalawang isip pa kung naaksyonan ka agad itong Yes, problema? kasi nung bata ako, naranasan ko rin yan. Noon, Yalda pa yung Kooperatiba. kooperatiba, hindi pa ALECO. Pag nagpa-brown out or naputulan, nag-aaral kami sa gasera. Bago matulog, ang ilong ko puno ng uling. Naranasan ko Kaya- yung partner. Kaya nga. Yung tinatawag na karaba. Oo. Ay pag gagawa ako ng assignment ng partner karaba, pero pag umaga, pag gising mo, Iba pa itong gasera, partner. ay yung gasira maliit yan. Yung karaba yung malaki. Umusok. Oo. Talagang matanda ka na, partner. Hindi naman. Medyo nauna lang sa ng Oo, konti. okay. Mm-mm. Pero, Congressman Kito, dahil nababanggit mo ito, ora mismo, yung problema ng Barangay Mabunga, ay sasagutin nyo na po. Pagdating po dito sa problema sa Yes, kuryente. mamaya lang, pupuntahin ko na yung tao na ayusin sa ALECO, ipakompute na kung magkano abutin. Para, kasi alam mo, sa isang pagbuhay-buhay, kailangan ng kuryente, tubig. Yan ang primary needs ng tao. Kaya dumadami yung tao pag nagba-brown out. Madilim. tayo, Nakakatakot ang tayo ang dilim. masisisi kasi na brown out, hindi natin naasikaso agad. Totoo nga, partner, na serbisyo ko. Kito ang totoo. Ito, partner. Totoo talaga. Problema mo sa kuryente, sagot ko. Hindi na, wala nang patumpik-tumpik pa. Kaya lang, may sundan ko lang kung Kito, kasi maliban sa kuryente, may binabanggit si Kapitana na sa chapel sila nag-uopisina. So, yung gobyerno at simbahan, iisa na ngayon. Oo, dati, partner, may May separation separation. of the states and the Church. church. O doon sa kanila, magkasama. Oo. Ano yung problema ba sa Kapitana? Bakit wala kayong barangay hall?
Ning pinaalis po kami ng may-ari ng lupa. Yun lang, yun Ah, lang. private. Yun lang. Oh, pribadong lupa, partner. Hindi, bumili na lang tayo ng lupa. Oh, Kapitana, ano pa po Meron yung bang- nais meron mo bang lupa na mabibili para doon? magkaroon talaga ng Mura lang barangay naman hall yan. yung barangay nyo? Mura kasi nasa bundok lang naman eh. Oh. Ning medyo mahal po. Mag- Kasi po, ning binibili po namin yung lupa na inaanoan ng barangay Yung dati na may barangay Opo. hall. Nasa 700,000. Sabi ko, hindi ko man po yan kaya. So ayaw nyo yung maghanap na lang ng ibang lupa Mura-mura. na nasa loob ng barangay Na mura-mura. na mura-mura. Kahit medyo sa loob ng sa loob ng wag sa kalsada. Mayroon po, nasa labas, sa ano na po, parang luok-luok na po. Okay lang lagyan natin ng kalsada. Oh, yun! Para maging, Oh, yan na. ano din siya, sa Kapitana. labas din ang kalsadang labas. Meron diba? na po ba kayong multipurpose na basketball court? Wala pa po. O di isama na natin yan sa Oy! 2025. All in! Para may basketball court ka na, meron ka pang Barangay hall. Oh, 3-in-1 ito barangay kapitan ha. Problema mo sa kuryente, Hindi. barangay hall, at Hindi, ano pa parte, yun? tinan mo ha. Ang inilapit lang ni Kapitana, yung problema sa kuryente. Pero jackpot siya. Jackpot? Dahil narinig ni Kong Kito yung problema niya, pati yung covered court sa barangay hall, May kalsada pa, ayusin partner. na. At may kalsada pa. Oh, kapitana. Oo, Para mabawasan yung mga anak. Kasi pag yun may yung solusyon naglalar. ni Congressman Kito para mabawasan yung anak. Anong pakiramdam mo ngayon, Kapitana, na narinig mo si Kong Kito mismo? Sagot na. Sobrang masaya po talaga. Gawa, Hindi ko po in-expect na gawa na lang po tayo ng resolution. At saka yung lupa, tayo na mismo bibili. Ayun. Kasi hindi magbibigay ng pondo pag walang Sariling lupa. Opo. Eto, Congressman Kito, dahil alam namin na talagang patuloy pa rin yung ginagawa niyong mga programa, katulong itong Ako Bicol Party List. Ano pa po itong mga programa na sa darating po ngayong mga araw ay patuloy po yung i-implement? Yes, yung mga estudyante kasi ngayon, na-interact natin, mga problema nila yung pag-review. Kaya gumawa tayo ng review sa civil service, tapos review sa DOST scholars. Lahat po yan libre. Libre. Kumukuha tayo ng instructor, tapos iniimbitahan natin, nagre-rent na lang tayo ng isang lugar para lahat ay makinabang. Kasi minsan in-expect natin 100 lang yung magre-review. Pag nalaman nila na libre, umabot na ng 300, 500. Kasi sa hirap ng buhay, lahat siyempre gusto nila makatipid. Opo. Ibig sabihin yan, Congressman Kito, marami po yung mga kababayan natin na gusto po talaga makapagtapos ng pag-aaral. Yes, oo. Congressman, kanina talagang sunod-sunod yung mga programa ng pang-edukasyon ng Ako Bicol Party List. Kasama ka po doon sa nangunguna sa pagtulong sa ating mga kababayan na mga estudyante. Ano po ang meron po dyan na talagang naandun yung inyo pong dedikasyon sa sektor po ng edukasyon? Yes, sinasabi nga natin sa kanila na kailangan kahit anong mangyari, tapusin nila yung pag-aaral. Kasi kung gusto man nila mag-trabaho or mag-fail sila, may setback sila. Kung nakapagtapos sila, mas madaling makakuha ng trabaho. Opo. At saka masyadong personal yata, partner kay Kong, yung tungkol sa kasi pinagdaanan niya eh. Tama. Alam mo, kung mapakinggan mo yung kwento niya na nag-aaral siya, naghuhugas muna siya ng buti bago makapag-aral. Nagbibenta ng dyaryo. Ano nga, pag-recess nga, Kung, ano yung merienda mo? Pag recess kasi yung mama ko, may sari-sari store nila, nakaw ko 2 kutsarang asukal. Nilalagay ko sa ice candy. Kasi Sa plastic po ng ice candy, oo. Plastic ng ice candy. Para may pambaon akong asukal. Tingnan mo. Pagdating ng recess, nahiya ako. Kaya pag lumalabas ako, pagpatapos na yung recess, saka ako lumalabas para subo ko yung 2 kutsarang asukal at iinumin ko sa tubig para maging Coca-Cola yung iniinom ko. Tingnan mo, partner. Ganyan ang pag-aaral ni Kong Kito. Kaya sabi ko sa iyo, pagdating sa Determinasyon. edukasyon, talagang todo ang suporta ni Kong Kito. Kasi partner, nakikita ko sa kanya, ayaw niya nang maranasan ng iba yung naranasan niya Katulad nga sa pag-aaral. katulad nung nararanasan ng mga taga-barangay Mabunga, binabanggit ni Kapitan, hirap na hirap yung mga mag-aaral. Kaya ura mismo ang solusyon na binigay ni Kong Kito. Opo. Congressman Kito, nakikinig po sa atin. Alam ko yung mga residente ng Barangay Mabunga.
dahil umaasa din po sila na ora mismo ay masusolusyonan itong kanilang problema sa loob ng 3 taon. Madilim ang kanilang paligid, problemado sila sa kuryente. Ano po yung mensahe mo po para sa kanila? Yes, huwag kayong mag-alala kasi baka next week may ilaw na, maliwanag na yung barangay nyo. Hindi lang kasi yan ang nagkaroon ng problema sa na barangay. Maraming barangay na ang humingi ng tulong sa akin. Kahit sa Rapo-Rapo, ang daming barangay na ganun din. Yung Bapa, nagka-problema. Sa barangay Mangkaw, ganun din. Problemado yung barangay captain kasi nga hindi na maibalik yung kuryente dahil bumunga na yung babayarin nila. Kaya lumaki yung mga bills ng kuryente. Kaya agad-agad na tinulungan natin, tumawag sa atin, at pinuntahan nga natin kahit gaano kalayo, pupuntahan natin. Ayun! Oo. Partner, hindi hadlang yung layo para kay Congressman Kit. Kasama Ito, ako, partner. Basta Pinuntahan namin. makatulong, opo. Ay talagang hindi biro ang pinagdaanan. Oo. Kaya pala iniwan mo ako dito, O partner. maiwan ka muna at dumadayo talaga kami para sa pagtulong. Oo. Si Kapitana, napakinggan mo yon. Next week, posibleng maibalik na yung kuryente dahil ngayon, ora mismo, pupunta tayo sa Aleco para bayaran ang inyong bill ng kuryente. Ano po ang masasabi mo, Kapitana, sa ora mismong pag-aksyon ng Ako Bicol Tabang Ora mismo at ni Congressman Kito ko? Sobra po akong nagpasalamat kay Kong Kito, Christopher ko, Ako Bicol, o Tabang Ora mismo. Hindi po din naman makakalimutan na ginawa po ninyo, Kong. Hindi po mabubura sa isipan naman, sa puso namin, ang ginawa po ninyo para sa Barangay Mabunga. Mensahe mo para sa iyong mga residente na umaasa at alam po namin na masaya sila at nagpapasalamat dito po sa ginawa niyo pong aksyon para po ay mailapit mo itong problema ng barangay kay Congressman Kito. Maski man po sa mga constituentes ko po, magpasalamat man po sindang maray Kong. 100% po, magpasalamat po talaga sinda kay Kong Kito. So, huwag sila mag-alala, Kapitana. Yes Sa pag-uwi mo, Bitbit mo yung liwanag. Good news. bit-bit mo ang good news at ngiti. Yeah, thank you so much po. Pagpasok Ako, Bicol. ni Kapitana sa barangay, may ilaw na! Next week. Alam Okay. mo, partner, yung, naging bata rin tayo, di ba, partner? Oo. Pag brown out at bumalik yung kuryente, sumisigaw tayo, partner, at labis ang ating kaligayahan. Pero yung mga magulang naman, sana wala pang ilaw. Iba na naman ang dagdag bata na naman yung partner. Sa pagbabalik mga kaaksyon ng Ako Bicol Tabang Ora mismo, maraming salamat po pala ka Congressman Kito. Mabuhay ka. Pero babalik pa siya mamaya. Opo. Oo. Isang ginang na nagkaroon ng 3 magkakaibang sakit, ating ora mismong tutulungan sa kanyang gamutan. At para naman sa ating mga masugid na taga-subaybay, manood lang kayo kasi bago matapos ang aming programa, ay pipili kami ng isa sa inyo na mabibigyan ng 1,000 piso mula pa rin sa ating programa at kay Congressman Saldico. Kaya huwag kayong bibitaw dahil magbabalik pa ang Tabang Ora mismo. Naghahanap ka ba ng trabaho? Marunong ka bang mag-shoot ng video? Mag-edit? Magaling ka ba sa social media? Willing ka bang matuto? Graduate ng journalism o may alam na sa media? Apply na dahil naghahanap kami ng videographers para sa Camarines Norte, Sorsogon, Camarines Sur, Catanduanes at Masbate. Ipadala ang inyong resume sa actioncallcenter@gmail.com at maging pinakabagong miyembro ng aming team. Tara na! Apply na! Daan-daan na po ang mga nakapagtapos at may mga kanya-kanya ng propesyon. Sa kanilang pagpupunyagi, walang masidlan ang kanilang mga ngiti. Yun at sa Gabos, nagpapasalamat po ako sa AKB. Gusto ko lang po magpasalamat sa Ako Bicol sa opportunity na tigtatao po araw po sa kuya na estudyante. Dahil naandyan lang, katuwang lagi. Ako Bicol, katabang na, kasurug pa.
hindi rin nagpahuli sa pagtugon sa mga pangangailangan ng ating mga healthcare workers at mga frontliners. Sa simula pa lang nitong pandemya, hanggang sa ngayon, walang humpayang pagtulong. Ay, nagpapasalamat po ako sa pagtaunin tabang hali sa ako Bicol Party List. Salamat kong dakula sa duwang congressman. Tayo nakakatabang sa muya sa gabi. Maaasahan, Ako Bicol, katabang na, kasurug pa. Tucked away in the province of Albay, known for its perfectly shaped Mayon volcano, Misibis Bay Resort, a locally owned 5-hectare private island resort. The resort is ready for all those looking to balance tranquility and adventure. This tropical destination is where guests can either choose to relax under the palm trees or have an adventure under the sun. It features modern and luxurious rooms and villas, recreational facilities, and sophisticated services. Come and experience Misibis Bay Resort, your tropical island getaway. Problema sa tubig, agarang binigyang solusyon. Nagpatayo ng mga solar-powered water supply system sa mga liblib na lugar. Libre, malinis at maaasahang supply ng tubig 24/7. Dakulaon ng pagpapasalamat niya mo. Dahil may ikamalilingan habang kami nabubuhay. Dakulaon nining tabang para sa gabos na tao digdi. Salamat po. Para sa ating mga kababayang nasa laylayan, Ako Bicol, katabang na, kasurug pa. Libo-libo na ang mga nabigyan ng tulong medikal. Bata, matanda, kahit sino man, lahat ng mga may karamdaman, may maaasahan. Nagpapasalamat sa Ako Bicol Party List. Hindi po namin makakalimutan ang tulong na dinala ninyo dito sa aming bayan. Maraming salamat po. Dahil iisa lang ang tunay na nagmamalasakit. Ako Bicol, katabang na, kasurug pa. Babalik mga ka-aksyon ang Ako Bicol Tabang, ora mismo. Partner, kasama pa rin natin si Congressman Christopher Quitoco para magbigay ng serbisyo publiko at para naman sa ating tabang medikal. Isang ginang mula sa Daraga Albay ang dumaranas ngayon ng 3 magkakaibang uri ng sakit. Ang panawagan ni Bernardina Romero Luces, panoorin po natin ito. Ako po dumulog sa Ako Bicol, Tabang Ora mismo. Dahil lang po mula pa po nung November last year po, talagang hindi na po ako nakapagtrabaho. Isa po akong mananahi. Solo parent po ako. May myoma ako, at saka cyst po, ovarian cyst. At saka may gallstone pa po ako. Kaya sobrang hirap po talaga, sa totoo lang po talaga. Bilang isang nanay po na yung dati pong naibibigay ko sa anak ko. Na ngayon po, hindi ko na po sa kanya maibigay. Minsan po sa mga kaklase ko nangingi ako. Para lang po kami meron. Pang araw-araw namin. Kaya po ako, humingi po talaga ako ng tulong. Ayan, partner, si Nanay Bernardina na humingi ng tulong para sa kanyang sakit partner, 3 klaseng sakit. At isa siya partner na solo parent. Mahirap yung partner. Yung isa nga lang na klase ng sakit, mahirap na. Itong 3 klase pa ng partner. sakit. Di bali partner, mag-shopping ka ng mga items partner, wag lang sakit. Diba? Eto partner, kasama natin. Huwag mong papakyawin ang sakit. Ayoko niyan partner. Di bali. Kasama natin ngayon si Bernardina. Magandang hapon sa iyo, Nanay. Hapon po. Opo. Nanay, kumusta po yung kalagayan mo ngayon? Kanina po, pinapanood natin yung panawagan nyo, naiiyak na po kayo, Nanay. Gaano po kahirap na meron po kayong ganyang uri ng sakit? 3 po na uri ng sakit. Opo, sobrang hirap po talaga kasi hindi po ako, kumbaga, hindi ako yung nanay na mag-i-stay po ng bahay. Mananahi po talaga ako hanggat gusto ko, hanggat kailangan kasi po kumita talaga. So, ibig sabihin, Nanay, hardworking nanay po kayo. Lahat ay gagawin para po sa inyo. Opo, solo parent po kasi ako. In 15 years na po. 15 years na kayong solo parent. Saan po napunta si Mister? Nag-ibang ano na po. Nangabilang bahay. Anong pangalan po ng mister niyo? Yung first name lang, yung palayaw lang.
Taga ano po kasi yung taga Bisaya. Opo. So, nanay, ilan po yung anak po ninyo? 3 po. 3. Mag-isa po kayong kumakayod para sa 3 anak po ninyo. Kailan nyo po nalaman na meron po kayong 3 sakit, nanay? Ito lang pong January, kasi po nung last year, November, hindi na po talaga ako nakakapagtrabaho. Nasa Cavite po kasi kami noon. Doon po ang trabaho ko. Nakasama ko po doon yung mga anak ko. Tapos nag-asawa na po kasi yung 2. And then yun na nga po, nung November na yun, sabi ko, paano kaya, sabi ng panganay ko kasi doon po sila, ng asawa niya din. Yung mama, hindi ka na muna magtatrabaho niya kasi syempre, nga yun ang ko kalagayan. Tapos yun, pag December na po, pakalipas na ng New Year, talagang akala ko ko ulit. Sabi ko, sige, baka po kapasok ako ng January. Hindi na po talaga kinaya. Kasi ito po talaga yung left side ko. Parang may something ako ditong nararamdaman na parang tumatama siya dito ko. Parang hindi ako makadumi ng minsan 1 week, ganon. Kumakain naman po ako, parang Tapos yun po, may ako ng tulong sa mga kabatch ko sa DNCS dito, batch 88. Yun po sila po ang tumulong sa akin. Sabi ko, kaya uwi na lang ako ng probinsya. Opo. Nanay, 3 uri ng sakit. Ano po ba itong mga sakit na ito? Yung yung tumaas po kasi is GPT ko, sa fatty liver na po yun. Tapos po yung gallstone, nakita po dun sa ultrasound ng January 16 po. 11 po kasi kami nakauwi dito sa Bicol. Pag 16 po, nagpa-ultrasound ako dyan sa HMC. Na yun po, whole abdomen po yun. Nakita po doon po nakita na may myoma ako, tsaka ovarian cyst. Tapos yun din po yung gallstone. Nagulat po talaga ako, hindi ko talaga akalain na sa tagal-tagal kong nagtatrabaho, sabi ko. Halos ang oras ko sa tahian, mag 12 hours ako kasi OT-OT, para lang talaga ako kumita para sa mga anak ko. Tapos yun, po yung sabi ko no January na yun, 17, ako yung result. Ko naman siya sa hospital. Yun na nga po, sabi ko, paano na kaya ito? Ano kaya gagawin ko? Hindi ko talaga. Nanay, nababanggit niyo po na sa panawagan niyo na isa po kayong solo parent. Mag-isa niyo pong tinataguyod yung inyo pong mga anak. So, eto pong semester, dahil nabanggit niyo po, iniwanan na po kayo. Nasusuportahan din ba kayo? Or totally wala na? Wala po, hindi na. So, kayo lang po talaga? Opo, Inaasahan niyo lang po yung sarili po ninyo? Gaano kahirap, Nay? Sobrang hirap po talaga. Lalo na po ngayon na ang grade 9 ko po, yun na lang, isa na lang naman po. Sobrang hirap po talaga kasi, kumbaga, yung pangangailangan talaga niya po, hindi ko na talaga, hindi ko mabigay. Kasi, minsan manghihingi na lang din ako, syempre. Panganay ko naman po nagbibigay sa akin minsan, kasi nga po may pamilya na din. Mga kaklase ko, minsan po nagchat-chat ako ng pahiram, minsan sasabihin nila, huwag mo nang hiramin, ito na, parang bigay na lang, instead of hiram. Kaya sobrang pasalamat din po ako sa kanila. Ilan po ang anak niyo lahat, nanay? 3 po. Yung panganay niyo may pamilya na? Opo, tsaka yung pangalawa ko po, may mga anak na din po. May pamilya na rin. So yung grade 9 niyo? Yun na lang po ang kasama lalaki, ko. Babae? Lalaki po. So yun ang pinag-aaral ninyo? Opo. Yun ang kasama niyo sa buhay? Opo. Buti na lang, Nay, na 15 years, sabi mo, 15 years ka nang walang kapartner. So, paano nyo napalaki yung mga anak nyo? Talagang kumayo doon kayo ng sulo? Opo, ako po. Sinipagan nyo? Po talaga ako. Okay. Nanahi lang talaga, yun ang ko. Okay. So, ngayon po na ganyan ang kalagayan ninyo at natuklasan nga ho na ganyan ang sakit ninyo 3. Ano po yung payo sa inyo ng doktor? Yun po, yung sa akin sa BRHMC ni Dr. Toledo po sa OB. Yun nga po, yung may sa Trans-V po ako ngayong bagong laboratory, yung sa transvaginal. Yung specific po kasi, titignan daw po yung sa loob ng ovary. Yun naman po, nirefer ako sa nung last week. Bukas nga po, babalik ako sa gastro. Yung sa surgeon po, yung sa gallstone ko po talagang ooperahin. Marami po ako talagang naalos ako. Sabi ko, hindi ko na talaga, parang kukulaps na ako. Sabi ko, paano to? Sa operasyon po. So, ngayon po na naandito kayo sa palatuntunang ito, ako Bicol Tabang Ora mismo ni Congressman Saldico at ngayon kaharapan natin si Kung Kito. Ano po yung pinakapangunahing pangangailangan po ninyo na gusto ninyong matugunan? Yung yung sa Trans-V ko din po kasi, kailangan na po kasi sa 18. Dapat nga po ngayong week ako, dapat ngayong Webes, ngayong araw na ito babalik. Sabi ko, Doktora, baka pwede po ako mo ng araw kasi hindi ko talaga sure kung kailan ako makakapa.
ultrasound ulit kasi wala naman po sa loob ng ospital. Sa BRHMC wala po doon. Binigyan ako ng 3 clinic lang. Yun po, dyan ako sa May Ago, sa BMSC. Doon po, yun po ang ano ko. Tsaka po yung sa operasyon ko po sa gallstone. So aside sa transvaginal, meron ka din pong operasyon na pinaghahandaan. Opo. Nanay, kanino po kayo humuhugot ng lakas? Sa totoo lang, ngayon nga, ako, kahit nga po sa anak ko, medyo naiyak nga ako pag nakikita ko siya, pero ayoko ipakitang pinanghihinaan ako. Ang akin na lang na sana. Yun nga po na ako na humingi ng tulong dito po sa inyo po. Sa paglapit mo po dito, nanay, umaasa po kayo na talagang matutulungan po kayo at gagaan po yung pakiramdam ninyo. Sana po matulungan po ako. Yun po. Eto nanay, makinig po kayo para mabigyang solusyon ang inyo pong alalahanin. Kasama natin si Congressman Christopher Quito. Magandang hapon muli, Congressman. Yes, magandang hapon, Remy at Joshua. Eto po, si Nanay Congressman ay solo parent. Meron po siya 3 anak at mag-isa niya pong kinakayod ito pong kanyang pamilya. So, meron din po siyang 3 uri ng sakit at iniinda niya po itong myoma at meron pa po siyang gallstone. So, ano po yung maaari nating maitulong kay Nanay Bernardina, Congressman Quito? Yes, siyempre yung mga operasyon niya, sasagutin na ng Ako Bicol at bibigyan ka pa namin ng 5,000 para bili ng gamot. Bili ng gamot. Nanay, hawakan niyo po itong 5,000 daw po ang laman yan. So, ibig sabihin po nito, Congressman Quito, lahat po ng kakailanganin niya sa ospital ay sagot na po ng Ako Bicol Party List. Yes, sasagutin natin dahil sa medical assistance natin. Nakakawa lang kay nanay kasi pinakyaw niya na yung sakit. Inubos niya na yung sakit na kaya mahirap talaga pag isang sakit lang nga. Sabi ni Diyos pa, mahirap na. Ito pang 3, opo. Kuwan pa naman si nanay, determinadong magtrabaho, maghanap buhay para sa anak. Kaya medyo apektado rin si nanay. Siyempre, hindi niya na magagawa, partner, yung mga dati niyang ginagawa. Opo, isa siyang mananahi partner at hindi niya iniisip na sa pagiging mananahi, Ano pala yung mga tinatahi mo, magkakaroon nanay? siya ng ganyang mga sakit. Tinatay po doon sa Cavite po yung mga uniform po ng Sagaysano. Mga uniform. So, damit, partner. Opo, damit. Uniform naman po ng mga sa school. Tayo, partner, mananahi din tayong dalawa. Anong tinatay mo? Tinatahi natin ng mga istorya. Opo, tama, partner. Istorya ng ating mga kababayan para mabigyan partner ng solusyon. Ngayon, nanay, anong masasabi mo sa Ako Bicol at kay Kung Quito na ora mismo na sinasagot ng Ako Bicol yung problema mo sa ospital na pagdaraanan mo at may cash assistance ka pa? Lord talaga, sa totoo lang po talaga, sobrang pasalamat po talaga ako. Nauna po kay Lord talaga. Kasi hindi ko po talaga kalaing na ganito po, na masolusyonan po ang problema ko po medical. Congressman, salamat po. Congressman Quito. Maraming salamat po sa Ako Bicol. Sa inyo pong lahat. Opo, hindi pa po dyan nagtatapos, nanay, dahil yun po ay nanggagaling naman ito, yun kay Congressman Quito. Eto naman, nanay, tanggapin nyo din po ito mula po ito sa aming programang Ako Bicol, tabang ora mismo at kay Congressman Salvi. Yan pa, nanay. Yan. At maliban dyan, nanay, may padala pa po na food packs ang palatuntunan ito sa inyo. Opo. Ulitin ko lang po, nanay, sagot na po ng Ako Bicol Party List ang lahat pong kakailanganin nyo sa ospital, sa operasyon. At yan, nanay, meron na po kayong pagpa-transvaginal. At syempre, yung tulong ni Congressman Quito na 5,000 na pwede nyo pong magamit sa pang-araw-araw po ninyong gastusin. Opo, maraming salamat po talaga, sa totoo lang. Maraming salamat. Naniniwala na po kayo, nay, ng Ako Bicol Party List ay katulong na kakampi pa. Opo. Sige, naiyak. Tuloy-tuloy ang pag-iyak, partner. Kanina naiyak si nanay. Sa problema ngayon naman naiyak si nanay dahil nakatagpo siya ng pag-asa. Si Congressman Saldico, kapatid yun ni Congressman Quito. Pareha sila matulungin po, nanay. Yan ang mga tao, partner, na mayroong gininto ang puso. Opo. Kami po, nanay, ay umaasa po na at kasama niyo po kami sa pagpanalangin na kayo po ay Yun ang gusto gumaling. kong ipaalala, nanay. Maliban ho sa pagdaraanan yung proseso medikal, sabayan po natin ang pananalig at panalangin sa pong may kapal. Sana po bigyan ako ng lakas ng loob Yun. ni Lord. Kasi Yun! sa totoo lang po, doon pa lang po sa nalaman ko na ganun ang sakit ko. Sa operasyon pa po, sa totoo lang. Pinanghihinaan na ho. Pinanghihinaan Palakasin niyo po ang loob niyo, nanay, dahil wala nga lang po sa anak ko talaga Yun. yung puso po. Opo. Okay.
Eto na mga ka-aksyon, Congressman Kito, dadako na po tayo sa ating maswerteng napili sa ngayong araw na makakatanggap ng 1,000 piso mula sa Ako Bicol, Tabang Ora mismo. Ayan, magandang hapon. Hello? Andali, partner. Kailangan natin Dito yung... na lang, partner, dyan sa na lang akin. sa'yo. Okay. Ito na. Para sa kaalaman ni Congressman Kito, araw-araw po tayo namimigay ng 1,000 piso para sa ating mga maswerteng mapipili. Magandang hapon. Magandang hapon po, ma'am. Ayan, ano yung pangalan mo at taga saan po kayo? Ma'am, Francisca Caibel po, taga Barangay 1 po, EMS Barrio, ma'am. Ay, Barangay 1, EMS Barrio, taga barangay namin, partner, maswerte. Ano po yung gagawin mo sa napanalunan mong 1,000 piso, Fretzy? Ano po, ma'am, pampapakal po, ma'am, kang gatas, ma'am, with a diaper po. Gatas at diaper. Ilan po yung anak niyo, Nanay Fritzy? 2 po, ma'am. Asawa, ilan? Isa lang po, ma'am. Ayun. Opo. So, napakaswerte nyo dahil nanalo kayo ng 1,000 piso. Partner? Nanonood ho ba kayo lagi sa programang ito? Opo, sir. Opo, sir. Ano pong masasabi nyo sa tinalakay namin ngayon? Ano po, sir? Ano yung masasabi mo patungkol dito sa programa, dito sa tinalakay namin ngayong hapon? Makaskas po, sir, mag-action po ang Ora mismo po. Opo. Kay Congressman Kito, ano yung masasabi mo na andito siya ngayon? Hello po, Incom. Salamat po, Pong. Ayan. Akala ko, partner, ang magiging misa niya, kung sana dumami pa ang lahi mo. Kasi matulungin ka. Opo. Nanay Fritzy, congratulations po sa inyo. Wag niyo pong ibababa ang telepono at kakausapin ka ng aming staff para malaman kung paano mo makuha at matanggap itong 1,000 piso. Po, sige po, ma'am. Thank you po, ma'am. Thank Alright. you po sa Ako Bicol po. Ayan mga ka-aksyon, tuloy-tuloy lang kayong sumubaybay sa ating programa dahil bukas ulit ay mamimigay pa rin tayo ng 1,000 piso at malay po ninyo, isa sa inyo naman ang maswerteng mapipiling makatanggap ng tulong mula sa Ako Bicol, Tabang Ora mismo. Sa muli, Congressman Christopher Kitoko, maraming salamat po sa inyong oras na ibinigay sa ating programa. Maraming salamat. Hindi lang oras, partner, ang nais nating pasalamatan. Hindi. Maraming salamat kay Kong Kito sa walang kapagurang pagtulong sa ating mga kababayan. Opo. Kong, Yes, maraming thank salamat. you din sa kay Remy at kay Joshua at sa Tabang Ora mismo. Opo. Kung matanong ko lang, bago kami namin bitawan, bakit to parang ang saya-saya nyo pag tumutulong? Siyempre, nakakataba ng puso yan kasi pinagdaanan din natin yung mga ganyan nung tayo'y bata pa. Kaya kailangan lang natin ibalik yung pag tayo'y magandang buhay, kailangan share the blessing. Share the blessing. Congressman Kito, nanunood po ang ating mga kababayan saan mang panig ng mundo. Nakikita po kayo at ramdam nila. Ito pong meron po kayong maligayang puso na gustong i-share sa ating mga kababayan. Yun nga, partner, ang natatala. Sabi ni Kong Kito, pag nasa maganda na ang kalagayan ng buhay mo, share the blessing. Share the blessing. Ano po yung mensahe mo po para sa ating mga kababayan? Yes, yung may mga problema dyan na kapit lang kayo at manalangin sa Diyos. At andito po ang Tabang Ora mismo. Pwede kayong lumapit sa programang ito para matulungan po ang mga inyong problema. Ayun. Ayan. At syempre, partner, magsilbi nawang halimbawa or example si Congressman Kito at Congressman Saldi sa iba pang mga nakakaangat sa buhay. Opo. Alam mo, partner, sabi nga ni Congressman Kito, hindi lang ito yung unang barangay na natulungan Naku, marami, niya sa partner. mga problema sa kuryente. Pantatlo na. Yung 4 mga, na. alam natin, partner, marami dyan yung nanonood. Baka sumunod-sunod na ito, partner, na hihingi ng tulong kay Congressman Kito. Anyway, sa may mga problemang legal, partner at medical na nais humingi ng tulong sa ating programa, maaari po kayong magsadya sa aming tanggapan sa ground floor Embarcadero de Legazpi, Victory Village, Legazpi City. Bukas po ang aming tanggapan mula Lunes hanggang Sabado, alas 8 ng umaga hanggang alas 5 ng hapon. Sa mga nasa Metro Manila naman po at kalapit na lugar, maaari na rin po kayong humingi ng tulong sa Action Co Center sa North Wing ng Batasang Pambansa. Magpunta lamang po kayo tuwing araw ng Lunes, alas 8 ng umaga hanggang alauna ng hapon. Maaari din po kayo magtungo sa Ako Bicol, Tabang Ora mismo ni Congressman Saldico sa Camarines Norte. Diyan po mismo yan sa Kapitolyo. At para naman sa mga taga Camarines Sur, maaari po kayong dumulog o magtungo sa Suna 2 Tagong Tonggowa, Camarines Sur. Bukas po ang aming tanggapan mula Lunes hanggang Biyernes alas 8 ng umaga hanggang alas 4 ng hapon. Maaari din po kayong magpadala ng inyong mensahe sa aming official Facebook page
page na Ako Bicol, tabang ora mismo. Kahit ano pong reklamo ay amin pong tinatanggap. Huwag nyo rin pong kalimutang i-follow ang aming mga official social media account sa aming Facebook account, YouTube at TikTok account, Ako Bicol, tabang ora mismo. Hanggang bukas mga ka-aksyon, sama-sama nating aksyonan ang mga problemang medikal at legal. Ako po si Remy Araneta Mindones. Ito po ang programang may paninindigan at patuloy na tutugon sa inyong pangangailangan. Ako po si Mr. Siram Joshua Martinez. Maraming salamat. God bless Bicolandia. Mabuhay. Magandang hapon at salamat. Ito ang tabang ora mismo. Aksyon ko lahat ay dadamayan. Noon at ngayon tayo'y sinamahan. Aksyon ko patuloy na magsisilbi. Isang masipag na pilantropo. Sa hirap at ginawa kasama mo. Malapit ang puso sa mga natutulungan. May aksyon lagi sa nangangailangan ng idol nating congressman. Marami nagawa sa Kabikolan ang Ako Bicol sa pamumuno ni Kong Zaldico. Aksyon ko, may magagandang programa sa buong bansa. Aksyon ko, sa ano